Ash tools. Miss, okay ka lang ba? Hindi si Ida makasagot sa lalaking lumapit sa kanya dahil sa hiya. Hindi niya alam na meron siya ngayon. Pati ang scrub niyang suot ay may bahid na rin ng tagos. Bakit ba naman kasi nakaisip siya na pumunta sa cafe? Sinisisi niya ang sarili. Miss, ulit na tanong ng lalaki. Nang mag-angat siya ng tingin ay nagulat siya. Para siyang mas lalo lang mailang sa ideya na nasa isip niya. Nakakahiya naman kung ang isang gwapong katulad nito ang pabibili niya ng napkin. Hindi pa naman siya pamilyar sa lugar kung nasaan siya dahil tumulong lang siya. Ayos lang ako. Tumango ito. At mang aalis na ang lalaki. Hindi niya talaga matais. Nakaramdam na rin siya ng panyalagkit. Pwede ko ba mahiram ang jacket mo? Kumunot ang noon ito. Bakit? Pumikit siya bago sumagot. Dinatnan kasi ako at kailangan ko ng pampalit ng damit. Medyo malayo ang area namin sa medical mission. Tumango ito, mukhang nakuha niya ang gusto niyang sabihin. Hinubad ng lalaki ang kanyang jacket. Ito pa mismo ang nagtali noon sa bewang niya. Hintayin mo ko dito at ako na lang bibili ng pads mo. May malapit naman na public restroom malapit dito. Ayos lang ba? Nahihiya niyang tanong. Sa tingin niya ay kulay kamatis na ang kanyang mukha dahil sa hiya. Ngayon pa lang sila nagkikita at sobrang bait kaagad nito sa kanya. Para itong anghel na nahulog sa langit. Nang umalis ang lalaki ay hindi siya naghintay ng matagal dahil kaagad din itong bumalik. Akala niya ay wala itong nabili pero nang makita niya ay tinago nito sa kanyang damit. May kasama pang bagong short ang binili nito. Sinamahan siya nito sa public restroom na sinasabi nito. Pagkatapos niyang magpalit ay mabilis siyang lumabas ng banyo para pasalamatan nito. Nalungkot siya nang wala na ito sa labas. Napatitig siya sa jacket nito. Siguro ay makikita pa naman tayong dalawa sa ibang pagkakataon. Bulong niya sa hangin. Gusto niya talagang pasalamat sa kabaitan nito. Sa kabilang banda Naghahanap si Larry ng regalo para sa kanyang ina nung makita niya ang isang babae sa labas ng cafe. Hindi niya dapat ito papansinin pero mukhang mailiinda ito kaya nilapitan na niya. Miss, ayos ka lang ba? Mas napayo ko ito kaya nagtaka siya. Ahis lang ako. Tumango siya. Aalis na sana siya ngunit hindi natuloy noong marinig niya ito magsalita. Pwede ko bang mahiraman jacket mo? kumunot ang noo niya. Bakit? Dinatnon kasi ako at kailangan kong pampalit ng damit. Medyo malayo ang area namin sa medical mission. Bakas ang hiyang sagot niya. Napatang mo siya. Hinubad niya ang kanyang jacket para ibigay sa babae. Hintayin mo ako dito. Ako na lang ang bibili ng pads mo. May malapit naman na restroom malapit dito. Ayos lang ba? Napangiti siya. Hindi niya alam kung bakit walang pag-aalinlangan siyang tumango. Iniwan niya ang babae para bilhan ito ng napkin sa malapit na grocery store kahit kinakabahan siya. Lumingaling nga siya sa paligid para siyang magnanakaw dahil sa mga galaw niya. Hindi siya sanay bumili ng napkin dahil hindi siya pinapabili noon ng kapatid niya. Ngayon ang unang beses niyang hahawak noon. Tumingin siya sa mga brands Nahulog pa ang iba nung mabilis niyang nabitawan nung makita niya itong may palapit. Excuse me sir, ano pong bibilhin niyo? Tumikim siya bago hinarap ang sales lady. Bibili ako ng napkin. Ano bang pinakamagandang brand? Nahihiyang tanong niya. Nawawala ang tapang niya dahil sa napkin. Tumawa ang sales lady at namula ito ng bahagya. Ngayon nung pala sir. May iba't iba po kaming klase ng napkin. Maganda po yung whisper night pad kasi kung gagalaw-galaw siya o kaya sa gabi. Hindi na niya ito pinatapos sa paliwanag niya. Kukunin ko na miss, salamat. Mabilis niyang dinampot ang sinabi nitong brand bago nagmadaling lumapit sa cashier. Napalingon siya nung madaanan niya ang shorts at bagong panty. Nilunok niya ang hiya at kumuha siya noon. Nang makalabas siya sa supermarket, ay para siyang nabunutan ng tinik. Binalikan niya ang babae para maibigay ang kailangan nito. Hihintayin pa sana niya itong makapag-ayos pero tumawag ang katrabaho niya. May emergency daw kaya kinailangan niyang bumalik agad sa headquarters. Siguro magkikita pa naman sa susun sa pagkakataon. Bahala ng tadana. Paglipas ng dalawang buwan ay hindi na ulit nakita pa ni Ida ang lalaking tumulong sa kanya. Hanggang ngayon na hindi niya pa ito nakakalimutan. Bukod sa hiya ay gusto niya itong pasalamatan dahil hulog ito ng langit para sa kanya. Ako, oh, Nurse Ida, sino naman yung iniisip mo? Yung poging crush mo ba yan? Ngayon napapaisip na ako kung anong itsura niya. Pambubulabog ni Rita sa malalim niyang iniisip. Si Rita ang nag-iisa niyang kaibigan simula college. Magkapareho silang dalawang nagdoktor at ngayon ay nagtatrabaho hindi na siguro kami magkikita ang dalawa. Balumanay niyang sagot, pero umaasa pa rin siyang makita ito. Dapat talaga ginamit mo ang powers mo para hindi ka rin niya makalimutan. Baka hindi talaga kayo para sa isa't isa, kaya ngayon ay hindi pa kayo nagkikita. Tinignan niya ito habang nakasimangot. Baka nga hindi kami para sa isa't isa. Ano si tingin mo? Umakbay sa kanya si Rita. Friend, para kang teenager. Tinulak niya ito palayo sa kanya. Napaka-killjoy talaga ng chismosa niyang kaibigan. May araw ka sa sakit. Palibhasa hindi na torpe ang lover boy mo. Kumirap ang kaibigan niya kaya nakatanggap ito ng kurot mula sa kanya. Sa sumunod na araw ay day off niya. Pupunta siya sa bahay ng magulang niya dahil may family dinner sila mamayang gabi. Habang nagmamaneho si Ida, papunta sa bahay nila ay napadako ang tingin sa isang apartment na nasusunog. Agad niya na pinarada ang kanyang kotse sa malapit bago kinuha ang emergency kit niya sa loob ng sasakyan. Kinuha niya ang cellphone sa compartment ng kanyang sasakyan para tawagan ang pinakamalapit na ospital sa area. Hello, this is Dr. Ida Andres from East West Medical Hospital. Nandito ako ngayon malapit sa Quezon City. Can you send some help here? Hello, Doc Andres. Thank you for calling. Magpapadala kami kaagad ng tulong. Ibinaba niya ang kanyang cellphone bago lumabas sa sasakyan niya. Paglabas niya pa lamang ay bumuwad sa kanya ang nagkakagulong paligid. Aligaga ang mga tao lalo na ang firemen at rescuers na nagtutulong sa pagresponde. Sir, nasa loob po ang anak ko. Baka pwede niyo pong hayaan ako pumasok sa loob. Pagmamakaawa ng isang babae sa emergency team. Napatingin ako sa panigid ko ngayon. Dapat ay pupunta siya sa family gathering ng pamilya niya. Nakasuot siya ng dress at heels pero dito siya napunta. Parang awa niyo na po! May asma po ang anak ko! Kailangan na ng tulong ko! napahagol ito ng iyak habang nakadaupang pala na nagmamakaawa sa emergency rescuer. Ma'am, hindi kayo pwedeng pumasok sa loob. Gagawin namin ng lahat para may iligtas ang anak nyo. Kumalma lang po kayo. Paulit-ulit itong umilig. Dumako ang tingin niya sa bukana ng hotel. Doon niya nakita ang isang lalaki na may buhat na bata. Mabilis siyang tumakbo palapit doon. Ako si Dr. Ida Adres. Ako nang bahala sa kanya. Binaningan siya ng lalaki. Tumango ito sa kanya. Babalik ako, may tao pa sa loob. Imporma nito sa kanya. Nababalot na ng dumi ang kanyang uniforme. May hiwari ng suot niya. Pero hindi ito ininda ng lalaki. Siguro dahil trabaho nitong unahin ng pasyente kaysa sa sarili niya. Mag-iingat ka. Ngumiti siya ng tipid sa lalaki. Mabilis itong tumakbo papasok sa loob. Mabilis siya na kumuha ng papel sakit na dala niya. Dahan-dahan lang ang paghinga ha? Huwag kang iiyak. Mas lalo kang mahihirapan sa paghinga mo. Dok, yung kapatid ko po. Nahihirap sabi nito. Napatingin siya sa kamay nito naong hawakan siya ng bata. Mumiti siya. Maiiligtas nila ang kapatid mo. Gusto mo bang makita kanyang ganito? Kailangan magamot ang mga sugat mo. Para kapag nagkita kayo ng kapatid mo, hindi na siya mag-aalala para sa'yo. Natrap po siya sa loob. Niligtas niya ako kaya napahamak siya. Dapat ako lang po yung nasa loob at hindi siya. Patuloy itong kumikbi ng walang tigil. Parang may kumikirot sa puso niya habang umiiyak ang batang babae. Kailangan mong maging malakas. Maililigtas ang kapatid mo. Huwag ka nang umiyak. Mas mahihirapan ka niyan. Hinintay niya itong kumalma ng kaunti. Hindi niya ito pwedeng iwan na lang basta-basta. Babalik ako ha. Hirap pa siya sa paglayo sa bata dahil mahigpit ang pagkakahawak nito sa kanya. Lumipat siya sa iba pang mga taong may sugat. Abala ang bala mga tao, may naghihinagpis at meron namang ibang tulala pa rin sa nangyari. Maayos na po yan, ma'am. Napabuntong hininga siya nung dumating ang medik sa malapit na ospital. Agad niyang nakilala ang isa sa mga nurse na dumating. Mabilis siya na lumapit dito. Nurse Albia, may dala ba kayong tubig? Tanong niya sa isang nurse na malapit sa kanya. Kilala niya ito dahil nakasama niya ito sa isang seminar. Dr. Andres? Gulat na baling sa kanya ng lalaking nurse. Dumako ang tingin nito sa suot niya. Napatingin din siya sa kanyang suot na ngayon ay may dugo at dumi na. Pati sa heels niya na suot. Gamitin mo ang sapatos ko. Mabilis siya na umiling. Uminagayway niya ang kanyang kamay. Hindi na. Hubarin ko na lang to, kailangan ko talaga ng tubig. Tumango ito bago nagpaalam glit. Pagbalik niya ay may dala na itong dalawang tubig. Mabilis niya itong kinuha sa kamay ng lalaki sa kamabilis na umalis. Sir, gagamitin ko na po ang sugat niyo. Magalang niya na imporma sa isang lalaking tulala habang nakatingin sa sunog na hanggang ngayon ay inaapula pa rin. May sugat ang braso nito. Hindi pa rin ito matigil sa pagdurugo hindi siya kinibo ng lalaki. Nagpakawala siya ng buntong hininga ulit. Sir, ayos lang po ba kayo? Ano ba? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Nanlaki ang mata niya nung itulak siya ng lalaki. Puno ng galit ang mga mata nito. Nawala ng balanse ang kanyang katawan. Inaasahan niya ng babagsak siya sa lupa dahil sa pagtulak nito. Ngunit may bisig na sumalo sa kanya. Napatingin siya sa lalaki. Madumi ang mukha nito at may ilang sugat din. Ayos ka lang ba? Nahihiyang nag-iwas siya ng kanyang tingin sa lalaki. Ang lalaki na tumulong sa kanya noon na bumili ng pads at ang lalaking tumulong at umaalalay sa kanya ngayon ay isang tao lamang. Pasensya ka na. Bakit ganyan ang suit mo? Mahihirapan ka talaga at hindi makagalaw ng maayos. Dapat kung pupunta ka sa ganito, gumamit ka ng sapatos. Hindi ni Ida sigurado kung pinapagalitan ba siya ng lalaki dahil nakasuot siya ng heels ngayon o baka nag-aalala lang ito na baka may mangyaring masama sa kanya. Napadaan lang ako. May pupuntahan ako pero tumulong na ako dito kaya ganito ang suot ko. Narinig niya ang pagbulong ng lalaki pero hindi naman niya naintindihan. Mauna na ako. Gagamutin ko ng ibang may mga sugat. Aalis na sana siya para pumunta sa mga residents ngunit natigilan siya? nung bigla siyang hilain ng lalaki sa kanyang kamay paharap. May kailangan ka pa ba? Tanong niya rito paglingon niya. Hindi siya nito sinagot. Sumunod ang tingin niya nung tanggalin ito ang pagkakatali ng kanyang sapatos bago ito hinubad. Binigay ito sa kanya. Bakit binibigay mo sa akin yan? Ito na ang suotin mo. Tanggalin mo yung sandals mo dahil mahihirapan ka na maglakad. May sugat na rin yung paa mo Baka hindi ka makalakad bukas kapag hindi mo pa yan hinubad. Pero anong gagamitin mo? Hindi ka pwedeng nakayapak. Kunin mo na lang sapatos mo dahil mas kailangan mo yan. Giit niya. Hindi siya nakaangal noong inilagay ng lalaki ang sapatos niya sa kanyang harap bago umalis. Wala siyang nagawa kundi kunin ang sapatos nito. Malaki yon para sa kanya kaya hinigpitan niya ang pagkakatali nito. Inabot siya ng hapon sa pagtulong sa paggamot. Nang makauwi siya sa kondo niya ay doon niya lang naisipan na buksan ang cellphone niya. Bumaha iyon ng maraming miss call at text mula sa pamilya niya. Kaya naman tinawagan niya agad ang kanyang ina. Good evening, mami. Bakit hindi ka pumunta sa dinner nating pamilya, Ida? Alam mo namang minsan na lang tayo makumpleto dahil lahat kayo ay busy ngayon. Tapos hindi ka pa pumunta. Bakas ang pagtatampo sa boses ng kanyang ina. I'm so sorry, mami. Papunta na dapat ako dyan sa bahay kanina pero may nadaanan na akong nasusunog na building. Tumulong na ako sa paggamot at pagbibigay ng pagkain sa kanila. Kakauwi ko pala ngayon at talagang pagod na pagod ako. Paliwanag niya. Kumain ka na ba? Lumambing ang boses nito. Hindi pa mami, pero magpapahinga muna ako bago kumain. Nagpa-deliver na rin ako ng pagkain kaya wag na kayo mag-alala sa akin. Magpapahinga na rin po ako. Make sure na kumain ka ng marami anak. Paalala ng kanyang ina. Napahingilot siya sa noo bago umupo sa sofa. Opo ma'am, nasaan si dad? Hindi mo ba siya kasama? Kasama ng kapatid mo. Hindi ko magawang makisama sa kanila dahil nag-aalala ako para sa iyo. Hindi mo man lang kami nasabihan. Kung nasa bahay siya ngayon ay siguradong siya ang kasama ng kanyang ina. Pagkatapos noon ay pumunta ito sa kanyang ama at maglalambingan. Nabisado niya na iyon. Maraming salamat at hindi nagpadala si daddy ng isang daang tauwa na hahanap sa akin. Kahit na hindi naman ako nawawala. Bahagya siyang natawa dahil sa sinabi. Nag-aalala rin siya para sa iyo pero hindi na nagagawin yun. Mabuti na lang at nandito ko kasi ang OA ng daddy mo minsan. Gatong ng kanyang ina. Tumawa siya dahil dito. Sariwa pa sa alaala -ala niya noong 17 pa lamang siya nang sumama siya sa kanyang barkada na hindi nagpapaalam sa kanyang mga magulang. Pagdating niya sa bahay ay eh, nandun ang mga tauhan ni daddy dahil pinapahanap siya. Alam niya ang about sa mafia. Hindi iyon nilihim sa kanya ng kanyang ama dahil para na rin mas patunayan na kailangan nila na mag-ingat pa. Rebelde din kasi ang dalawa niyang kapatid. Siya lang nakakaintindi. Kinabukasan ay maaga siyang nagising dahil may surgery siya ng 7.30 sharp. Isang may bone marrow transplant, kaya naman alas 6 pa lang ay umalis na siya para pumunta ng ospital. Doktora Andres, nabalitaan ko na nandun ka raw sa Quezon kahapon. Ang akala ko talaga ay magsasaya ka kasama ang pamilya mo. Mukhang napunta ka na naman sa trabaho mo. Napailing siya kay Rita. Updated na naman ito at hindi ito mahuhuli sa chismis. Kaya hindi na siya nagulat na alam nito Sakto na pagdaan ko ay may nasusunog. Hindi naman pwede na mag-blind eye ako sa trabaho natin. Basta may kailangan ng tulong kahit hindi kaya ikakayanin. kakayanin. Sabi niya, umakbay ito sa kanya. Kailangan ka talaga sa Pilipinas. Kaya sana humaba pa ang buhay mo, Ida, para matulungan mo ang mga susunod pang henerasyon. Mabilis niyang kinurot ang tagiliran nito. Talagang hahaba pa ang buhay ko. Ikaw, Baka mapadali ang buhay mo dahil mas marami ka pang chismis. Oras na ng trabaho, oh. mamaya na lang yan pag out natin. Nanunodjong tumingin ito. Aminin, source mo rin ang chismis ko, no? Kahit hindi mo sabihin, interesado ka. Sige na, ikaw na ang source of chismis ko. Nasa na ang corona dahil ikaw ang number one chismosa. Bumalik siya sa trabaho. Kinuha niya ang shift niya kinabukasan Diretso na ngayong gabi. Para bukas ay diretso ang pahinga niya. Baka bukas na lang rin siya pumunta sa bahay ng mga magulang niya. Nang matapos niya ang trabaho ay pagod siyang umuwi sa kanyang kondo. Ang sakit ng likod niya dahil sa kakatayo at sa operasyon. Sumunod na araw ay nagising siya dahil sa malakas na doorbell. Nag-aayos siya bago bumangon para tingnan kung sino man ang gumising sa mahimbing niyang tulog. Nagulat sa pagbukas niya ng pinto nang bumungad ang pamilyar na lalaki sa harapan niya. Ang lalaking hiniraman niya ng jacket nung nagka-period siya at ang lalaking nagpahiram ng sapatos nito. Hindi niya inaasahang ngayon ay nasa harap niya na ulit ito. Good morning, Doc Andres. Ah, uh, um, anong ginagawa mo dito? May kailangan ka ba sa akin? Paano mo nahanap kung nasan ako nakatira? Pinaulanan niya ng tanong ang lalaki Tinago niya ang pagkataranta dahil hindi na inaasahan na ito ang bubungad sa pagbukas niya ng pinto. Sana ay nagpagandaman lang siya. May nagsabi sa akin kung saan ka nakatira. Gusto ko lang sanang kunin yung sapatos na pinahiram ko sa iyo. Ginagamit ko kasi yun sa trabaho ko. Napataas ang kilay niya. Nawala ang ngiti sa labi niya saglit. Kikiligin na sana siya pero hindi natuloy. Kumurap siya ng ilang ulit. Nahihiyang napatango siya. I'm sorry, Hinahanap mo ang kondo ko para kunin sa akin ang sapatos mo na pinahiram sa akin? Umiti ito at tumango. Napadaan lang ako dahil dito rin nakatira yung kaibigan ko. Nakwento niya kasi, pasensya na kung biglaan ang pagpunta ko. Ay hindi, ano ka ba? Sobrang ayos lang sa akin. Sana itinext mo na lang ako para nahanda ako ang sapatos mo na ipinahiram sa akin. Pinigilan niyang maging sarkastiko kahit nasa harapan na niya ngayon ang crush niya. Tumalikod siya sa lalaki. Hinayaan niya itong sumunod sa kanya sa loob. Wala akong number mo. Napalingon siya sa lalaki at napasapo siya sa noo niya. Oo nga pala, nakalimutan ko. Umupo ka muna dyan, babalik ako. Kukunin ko lang yung sapatos mo. Ginaya niya ito sa sala nung masigurado niyang komportable na ito. Saka siya pumasok sa kwarto niya. Hinanap niya agad ang sapatos nito sa kwarto niya. Kinuha niya rin ng paper bag niya na nakasabit para doon ito ilagay. Kinuha niya rin ng jacket nitong nauna niyang hiniram. Maraming salamat sa pagpapahiram mo sa akin ng sapatos. Napatigil siya ng malala na hindi niya pa alam ang pangalan ng lalaki. Larry, dugtong nito. Isasara niya na sana ang pinto nung hinarang nito ang kamay niya. Nilagay ko rin pala yung jacket mo sa paper bag. Lifesaver ka talaga. Gumiti silang dalawa sa isa't isa. Pwede ba kita ang imbitahin na kumain sa labas? Ako? Hindi makapaniwala ang tanong niya. Tumango ito. Oo, gusto ko lang na ilibri ka sana sa labas dahil sa ginawa mong pagtulong nung nasa QC ako. Kahit na off-duty ka, bibihira na ganong doktor sa panahon ngayon. Hindi mo naman ako kailangang ilibre dahil ginawa ko ang trabaho ko ng araw na yun. Mas kailangan ako ng mga tao kaysa ng pamilya ko. Ganun ka rin naman. Hindi ka nagdalawang isip na tumulong kahit pwede ka mapahamak. So, hindi pwede? Tanong ni Larry ulit. Umiling siya. Hindi naman sa ganun. Kailan ba? Numiti ito. Mas lalo tuloy lumitaw ang kinitong kagwapuhan. Kung pwede ka, bukas na lang. May duty ako bukas eh. May surgery ako ng six, kaya hindi ako pwede ng dinner. Baka bukas ay uuwi ako para matulog at babalik ulit sa ospital para magtrabaho. Sige, si susunod na lang na araw. Napaisip siya kung may gagawin siya sa susunod na araw. Naalala niya na wala masyado kaya pumayag na siya. See you. Aalis na ako dahil may pupuntahan pa kasi ako. Noong maisara niya ang pinto ay tumili siya. Para siyang teenager na napansin ng crush. Nagpasya siyang pumunta na sa bahay ng kanyang mga magulang para bukas ay wala na siyang gagawin. Malayo pa lamang siya ay tanaw na tanaw na niya ang kanyang ina na nagdidilig ng halaman. Mami! Nakangiti niyang bati sa kanyang ina. Mabilis siya nitong nilingon at nilapitad. Mahigpit niya itong niyakap. Namiss mo na naman ako. Biro nito. hindi ka nagsabi na uuwi ka ngayon. Malakas siyang tumawa. <laughs> Bala ko sana kayong surpresahin ni Daddy. Nasaan pala siya? Sumama sa kapatid niya. Hindi ko na tinanong kung saan pupunta. Patanda na ang Daddy mo kaya ay kaya niya ng sarili niya. Kung narinig ni ni Daddy ngayon, sigurado magtatampo siya sa iyo. <laughs> Masaya ako kapag naiinis ko siya. Hinawa ka ng kanyang ina ang kanyang braso Pasok na tayo sa loob dahil mainit dito sa labas. Magluluto ko ng isang masarap na pagkain para sa sa'yo. Para pagdating ng daddy mo, pipagkain na rin. Nalangon niya ang halaman na hindi pa nito nadidiligad. Pero hindi ka patapos sa ginagawa mo, ma. Hayaan mo na yan. Uulan naman daw mamaya. Baka magutom ka kaya magluluto na tayo. Wala sa sariling natawa siya. Nagluto sila ng kanyang ina ng paborito niyang ulam na minudo. Nagbikrin silang dalawa ng vendo cake. Iyon ang naabutan ng kanyang ama. Bulat ito nung makita siya. Ida, hindi mo sinabi sa akin na uuwi ka pala. Bungad ng kanyang ama. Surprise nga, daddy eh. Namiss mo ba ang nag-iisang prinsesa ng buhay niyo? Paglalambing niya. Siyempre naman. Hindi ka pumunta ng family dinner natin. Ikaw lang yung wala. I'm sorry, Dad. Something happened at kailangan ay naroon ako dahil doktor ako. Siyempre, hindi ko naman matitiis na masaya ako kasama ninyo. Tapos may pinapabayaan akong tao na nakailangan ng tulong ko. Remember, doktor ang prinsesa mo, Daddy. Tumango ito. Pagkatapos lumapit sa kanyang ina, naglambingan na ang dalawa. Napailing na lang siya bago tinuloy ang pagbake ng cake. Kinabukasan na siya umuwi diretsyo sa ospital dahil hindi na siya pinayagan ng kanyang mga magulang. Pinabaunan din siya ng kanyang ina ng dalawang vendo cake na ginawa niya para sa kanya at para kay Rita. Pinapatawag mo raw ako, Dok. Bungad ni Rita nung makapasok sa quarters. Inabot niya ang isang cake sa kaibigan. Pinapabigay ni Mami sa iyo. Pumunta kasi ako sa bahay kahapon. Kagad na lumapad ang ngiti ni Rita ang sweet talaga ni tita, naalala niya pa ako. Sigurado akong masarap to, bitin nga nung unay. Eh. Matakaw ka lang kasi. Asik niya dito, mahilig talaga ito sa matatamis, kaya alam niyang kulang talaga para sa kaibigan ng isang maliit na vendo cake. Masama siya nitong tinignan. Nagsabi ang hindi, okay lang ang maging matakaw basta binibigyan din kita. Nung malapit ng gumabi ay naghanda na siya para sa dinner. Nagdala na siya ng damit at heels. nag na rin siya ng kaunti para hindi magmukhang stress. Dok Ida, ayos na ayos na tayo ngayon ah. Mukhang nangangamoy date. Napairap siya kay Rita nung makasalubong niya ito. Kasama nito si Alexandra na nakatingin din sa kanya. Ang ganda mo talaga, Dok Ida. Baka hindi na makatulog ang kadate mo. Biro rin ni Alexandra. Nakasuot ito ng maroon scrub, mukhang galing lang sa ER dahil may hairnet pa ito sa kanyang buhok at hindi niya pa natatanggal. nag lang may date na kagad. Nakataas ng kilay na sagot niya sa kanyang kaibigan. Gawain ko rin yan, Ida. Kaya pala nagpasalo ka ng dalawang oras dahil makikipag-date ka. Tapos ako busy sa mga pasyente mo. Naningkit ang mata ni Rita I feel betrayed. Umarte itong nasasaktan. Napakagat siya sa ibabang labi. Kilala ko na yung crush kong fireman. Nakausap ko siya kahapon at nalaman ko rin ang pangalan niya. Nanlaki ang mata niya nung bigla itong tumili. Napalingon tuloy ang ibang kapwa ng doktor at ang mga tao sa kanya. Hinampas niya ang balikat nito dahil sa iya. Tawang-tawa tuloy si Alexandra. Huwag kang maingay. Saway niya. Hinawakan niya ang bibig nito kung sakali man na sumigaw ito ulit. Tumigil sa harap nilang dalawa si Doc Kit. Mukhang napansin nito na maingi silang dalawa ni Rita. Aalis ka, Doc Ida? Gumiti siya ng tipid. Maimportante lang ako na pupuntahan kaya maaga akong aalis. Kung may emergency, tawagan niyo lang ako. Si Doc Rita na munang bahala sa mga pasyente ko. Binitawan siya ng kaibigan Lumapit ito sa lalaking doktor. Hayaan mo na yan, Dok Kit! Dahil may kadit yan, si Mr. Idol. Hindi ko naman papabayaan ang mga pasyente niya. Pinanlakihan niya ng mata ang kaibigan. Napakadaldal talaga nito kahit kailan. Mr. Idol? Nagugulo ang tanong ni Dok Kit. Pinaglipat-lipat nito ang tingin sa kanilang dalawa ni Rita. Kagad siyang umiling. <laughs> Wala yun! Nagbibiro lang naman si Rita. May dinner kami ngayon ng kapatid ko. Kaya maaga ako na uuwi. Sabi niya. Kinuha niya ang maliit niyang bag at tiningnan niya ang sarili sa salamin. Mauna na ako sa inyong dalawa. Binalingan niya ang kaibigan at nakangiti. Ikaw nang bahala sa mga pasyente ko kung may kailangan ka, itawagan mo lang ako. Paglabas niya ng ospital ay nakita niya kaagad si Larry na nakasandal sa kotse niya. Nung makita siya nito ay kaagad itong lumapit sa kanya. Kinuha ni Larry ang gamit niya. Pinagbuksan pa siya ng pinto. Sa isang restaurant malapit sa kondo niya, silang dalawa kumain. Masarap ang napili nito at hindi rin ganun kamahal. Mayaman naman siya pero hindi siya ganun kagastador. Kung minsan lang pala ay sa tuwing kasama niya ang kanyang ama. Palagi nitong rason ay gusto niyang i-spoil ang mahal niyang prinsesa. Mahilig ka bang pumunta dito? Kilala mo ni yata pati mga crew. Restaurant ng kapatid ko. Muntik pa siyang nasamid sa sagot nito. Hindi niya akalain na big time ang kapatid nito dahil kung titingnan ay simple lang ito. Pero hindi naman kaso sa kanya kung mayaman ito o hindi. Sabihin mo sa kapatid mo na masarap ang mga pagkain nila. Siguro sa susunod ay dito na lang ulit ako kakain. Malapit lang din naman sa kondo. Pwede kitang samahan ulit dito sa susunod. Ipapakilala kita sa kanya. Magkausap pa kaya tayo niyan? Busy ka rin at sigurado kung kung saan saan pinapadala mga BFP. Magkita pa rin tayo niyan sa susunod. Paninigurado nito. Pagkatapos nilang mag-dinner ay naglakad-lakad pa silang dalawa bago siya hinatid sa kondo niya. Natapos ang gabing yun. Na hindi mawala ang ngiti sa labi niya. Kinabukasan, Pagdating pa lang niya ay sinalubong na siya ni Rita. Sigurado siyang gusto nitong makichismis sa nangyari kagabi. Tama nga siya dahil maaga siyang pumasok. Hinila siya nito sa kanyang on-call room. Pumasok talaga ako ng maaga para makwento mo sis. Hindi na ako makapaghintay hanggang mamaya. Humugot siya ng malalim na buntong hininga at seryosong tiningnan ng kaibigan. Dahil sa reaksyon niya ay bigla itong mumiwi. Hindi ka pa kasama si Mr. Idol? Umiling siya pagkatapos tumili. Halos mahulog naman ito sa upuan niya dahil sa pagkabigla. Sa tingin ko, siya na talagang para sa akin, Rita. Kaya pala ang tagal kong naging single. Kasi siguro, siya ang premyo ko. Diyos ko! Akala ko naman ay hindi okay! Nakangiwi pa rin sagot ng kaibigan niya habang hawak ang dibdib. Kung may sakit ako sa puso… Ngayon na talaga ako mamamatay Siya ngayon ang nagulat nung bigla itong tumili Pero te, green slug ba? Tili nitong tanong Noong tumango siya ay sabay silang nagtitili Sana makilala ko siya Pero syempre hindi ko siya aagawin sa iyo no Ipapamukha ko lang sa sarili ko na hindi ko na yata makikita ang para sa akin Mabilis niya itong binitawan Anong ipapamukha sa sarili mo ay eh, may boyfriend ka te Napakamot ito sa ulo niya. Ikaw naman hindi mabiro. Oo nga pala may boyfriend ako. Anong balita sa inyo ni Josh? Nagkimit balikat ito kasabay ng pagliligpit ng mga gamit niya. Ikaw na ang bahala, Dok Ida. May gagawin pa ako. Hoy Rita! Bumalik ka dito! Hindi siya pinangkinga ng kaibigan niya at kumaway ito sa kanya at tuluyan ng umalis. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ito nagbabago pagdating kay Josh tahimik at private silang dalawa tungkol sa status nila. Nalaman niya nga lang iyon noong isang buwan na sila na ni Josh. Pero kahit pag ganun ang desisyon ng kanyang kaibigan ay respetado niya ito. Basta masaya ang kaibigan niya ay masaya na rin siya para sa kaibigan. Sa ilang araw na lumipas ay pinagtuunan niya ng pansin ng trabaho. Sa ospital pagkatapos ay uuwi ng kondo niya at magpapahinga. At pagkatapos ay papasok ulit sa trabaho. Ngumiti si Ida sa mga tao na nakakasalubong niya. Pupunta siya ngayon sa labas para bumili ng kape na kailangan niyang gisingin ng diwa. Bumagal ang lakad niya nung makita ang pamilyar na lalaki sa lobby. Kaagad na umarko ang lobby niya ng isang ngiti. Larry! Gulat niyang tawag nung makita niyang lalaki sa lobby ng ospital. Nakasuot ito ng uniforme niya. Mabilis itong lumingon sa kanya at ngumiti. Doc Andres, nice to meet you here. On duty? Tumango ito. Tinulungan ko lang yung matanda na dalhin yung apo niya dito sa ospital. Tumango siya. Hindi mawala ang ngiti sa labi niya. May gagawin ka pa ba? Gusto mong magkape? Nagkibit balikat ito. Wala naman. May alam akong coffee shop malapit dito. Magkasama silang lumabas sa ospital. Mabuti na lang at naka-on break siya. Bakit halos alam mo ang pasikot-sikot dito? mahina siyang tumawa. <laughs> Siyempre, kailangan alam ko para sa trabaho ko. Dok Ida! Napatayo siya noong makita si Rita na palapit. Kaagad na lumipat ang tingin nito kay Larry. Rita, nandito ka pala. Siya nga pala si Larry yung sinasabi ko sa'yo. Nakita niya ang makahulugang tingin sa mga mata nito. Pasimple siyang tumango at sumenyas na manahimik ito. Tumayo si Larry at nilahad ang kamay niya. Nice to meet you. I'm Larry. Ngumiti ang kaibigan niya at tinanggap ang pakikipagkamay nito. Nice to meet you too. I'm Rita Anderson. Binigay nito ang pwesto niya kay Rita at lumipat sa upuan sa tabi niya. Best friend ko nga pala. Pagpapakilala niya kay Rita. Madalas ka ni Ida ikwento sa akin. Masaya talaga akong makilala ang knight in shining armor niya. Sinipa niya si Rita sa ilalim ng mesa. Nang tingnan niya si Larry ay bakas ang kaguluhan sa mukha nito. Ang ibig sabihin ni Rita ay kinwento kita sa kanya kasi tinulungan mo ko. Tumango ito. Nakahinga siya ng maluwag dahil mukhang napaniwala niya ito sa dahilan niya. Normal lang natubulog sa kapwa, lalo na kung sa simpleng bagay. Ganon din naman kayo dahil doktor kayo. Bakit ka pala nandito? Pinuntahan mo ba si Ida? Nagkita lang kami sa lobby ng ospital. Tumangutang ko si Rita pero baka sa mukha niya ang kakay mangiti. Hindi na niya pinansin iyon dahil sanay na sanay na siya sa kaibigan. Noong matapos ang break time niya ay nagpaalam na siya kay Larry. Bumalik siya sa ospital para ituloy ang trabaho. Sa kabilang banda, nung bumalik si Larry sa office nila, ay hindi pa rin mawala ang itinya, niya. Ayaw niyang sabihin sa sarili niya ang totoong rason. Tingnan mo si chef. Hindi mo wala ang ngiti simula nung bumalik. Alam mo ba kung anong nakain niya? Kumunot noon niya nung marinig ang sinabi ng katrabaho niya. Mahina lang yon pero narinig niya pa rin. Hindi ko alam. Itanong mo kaya? Sagot pa sa boses ni Ben. Baka good mood lang. Sabat naman ni Sergio. May lahi talagang chismoso ang mga katrabaho niya. Umakto siyang walang naririnig Tinuloy niya ang ginagawa habang pinapakinggan ang mga bulong nila. Good mood naman yan pero ngayon lang mukhang baliw. Napatigil siya nung marinig yun. Hinarap niya ang mga katrabaho niyang kanina pa nagbubulungan kahit naririnig niya naman. Tigilan niyo nga ako, bawal na bang umiti ngayon? Sabi niya, kanya-kanyang iwas ng tingin ang ginawa nila. Kasi naman chef, para kang baliw. Nakita mo ulit yung babaeng kadit mo nung isang araw, no? Nakakunot ang noon niyang tiningnan si Dre. Anong sinasabi mo? Nakita mo ko nung isang araw? Bakit ba kasi kayo sa paborito kong restaurant kumain? Malamang makikita ako kayo. Paborito? May gusto ko lang sa kapatid ko. Iniiba mo ang napag-usapan, Chief. Kaibigan ko ang kasama ko noon. Naalala mo yung doktor na tumulong nung may sunog sa QC? Ah, yung doktor na maganda, yung nakasuot ng heels nung may sunog. Pasigaw na sa bat ni Ben, bakas ang manghasa mukha nito. Kaya naman pala ibangiti mo kasi nagkita kayo. Doktor pala ang gusto mo kaya hindi mo pinapansin si Rika. Good siyan, chief. Para kapag may sugat ka, diretso ka na sa si doktor mo. Nangasal na sabi ni Ben, kaibigan nga lang daw. Chief, single ba yon? Masama niyang tiningnan si Sergio. Nang makita nito ang mukha niya ay kagad itong napakamot sa ulo. Nakatanggap pa siya ng batok mula kay Ben. Ingay-ingay niyo. Bumalik na nga kayo sa kanya-kanya niyong -kanya trabaho. Palaging nakikipagkita si Wina kay Larry sa tuwing may libre silang oras para sa isa't isa. Pero simula nung isang araw ay hindi na. Busy siya sa ospital at wala siyang libreng oras. Ay, kailangan ko na talaga ng maayos sa tulog. Sabi niya kay Rita. Huminga ito ng malalim sabay sandal sa upuan. Nung isang araw pa ako puyat dahil sa dami ng pasyente. Palagi tayong overtime. Tapos matutulog pa lang, kailangan na ulit gumising. Sabi rin ni Rita. Malumbay niyang sinagot ang incoming call. Napangiti ka agad siya nung marinig ang boses nito. Hey Doc, kumusta ka na? I'm tired. Nag-overtime ako ngayon kasi marami ang pasyente sa ospital. Kumayga na ba? Hindi pa. Nagpapahinga ako para magluto ng pagkain ko. Siguro matutulog na lang ako. Bukas na ako kakain. Makarinig siya ng biglang paggalaw mula sa kabilang linya. Bahagya pa niyang nilayo ang cellphone niya sa tainga niya. Anong nangyari? Tanong niya. Wala. Pahinga ka muna. Ilang oras niyang pinilit na matulog pero sobrang hirap siya. Pinikit niya ang mga mata. Ngunit hindi rin natuloy dahil may nag -doorbell. Hi Larry! Ano ginagawa mo dito? Gulat niyang tanong nang makita niya ang lalaki sa labas ng kondo niya. Nagdala ako ng pagkain para sa'yo. Hindi ako papayag na matulog kang hindi ko makain, Dok. Huwag puro trabaho. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Hinayaan niya itong pumasok sa loob. Hinayaan niya itong paghandaan siya ng pagkain. Sinabayan pa siya nito kaya mas magana siyang kumain. Natulog siya pagkatapos noon dahil sa pagod. Pagising niya ay umalis na ulit ito sa kondo niya. Pero may iniwan itong nilutong breakfast at post-it note na nakasulat na, Good morning. Maaga akong umalis dahil may emergency. Pero nagluto ko ng pagkain mo para hindi ka na mapagod. Kumain ka ng marami bago pumasok, Dok Ida. Alagaan mong sarili mo, hindi lang mga pasyente mo. Hindi mawala ang ngiti niya Marami siyang nakain na breakfast bago pumasok sa trabaho. Pasalamat talaga siya dahil nandyan si Larry kahit hindi niya sabihin ay nandyan ito palagi para sa kanya. Hindi pa ganun madilim sa labas ay nagligpit na si Larry ng gamit niya. Pasado alas 4 ng hapon. Balak niya kasing sunduin si Ida sa ospital. Malayo ang pinuntahan nila ngayon. Hindi siya sigurado kung uuwi ang babae ngayon pero walang masamang subukan. Pwede niya naman itong i-text para magtanong pero hindi niya ginawa para sorpresahin ito. Sanay na sanay na siyang mag-effort simula nung makilala niya si Ida. Chief, saan ang punta mo ngayon? Ayos na ayos ka. Napuno na ng asara ng quarters nila. May pupuntahan lang ako. Masama bang magayos? Lumapit sa kanya si Denver. Inakbayan siya nito. Itong si Chief may nililigawan itong doktor. Great match, di ba? For sure, dadalaw ito sa ospital. Pagmamalaki ni Denver, nagkantsawa ng mga kasamahan niya. Hindi niya gustong itago ang ideya na gusto niya si Ida. Pero hindi niya alam kung may ideya ba ang babae. Sa kabilang banda ay busy si Ida sa surgery. Paglabas niya ng operating room, ay kaagad na sumalubong sa kanya si Rita. Abot ay nga ang ngiti nito, kaya nagtaka kaagad siya. Dok Ida! Anong meron sa ngiting yan? Pumunta ba ngayon ang boyfriend mo kaya mas matamis pa sa candy ang ngiti mo? Mas ngumiti ito. Ang boyfriend ko hindi, pero nandito yung manliligaw mo. Kanina pa nasa baba, hinihintay ka. Si Larry? Kanina pa pa siya nandyan? Ngulat niyang tanong. Hindi niya inaasahan na pupunta ito ngayong araw. Puno pa naman ng schedule niya wala siyang oras para buksan ang phone niya kung nag-text o tumawag ito. Naghugas siya ng kamay. Nagpalit rin siya ng damit bago pinuntahan si Larry sa baba. Malayo pa lang siya ay eh, nakita na niya itong nakaupo. Dahan-dahan ang bawat hakbang niya nang lumapit siya dito. Nang makita siya nito ay kaagad itong tumayo. Hi, overtime ka? Maaga akong uuwi ngayon. Bakit ka pala nandito? Nandito ako para sunduin ka. Kain tayo sa labas. Libre kita, Dok. Parang may bell sa utak niya na bigla na lang tumunog nang marinig niya ang salitang libre mula kay Larry. Hindi na ito tatanggihan dahil hindi naman siya makakapagluto dahil sa pagod na siya sa trabaho. Mamaya pag six ang out ko. Ayos lang. Hihintayin kita. Nakangiting sagot ng lalaki sa kanya. Mas napalapit silang dalawa ni Larry sa isa't isa. Alam niyang manliligaw ito pero kahit gusto man niyang palagi silang magkasama ay hindi 'yon mangyayari dahil sa trabaho niya. Ingat ka sa trabaho niyo. Mag-iingat ka rin sa bawat misyon mo. Mas delikado ang ginagawa mo kaysa sa ginagawa ko. Sabi niya rin. Niyakap niya ang lalaki sa huling pagkakataon bago pumasok sa bus na maghahatid sa kanila papunta sa airport. Kumaway siya sa lalaki noong paalis na sila. Mukhang may spark sa inyo ni Mr. Idol ah. Ano na bang status niyong dalawa? Sinagot mo na ba siya? Napatakip ito ng kanyang bibig. Umakto na nagugulat. Napailing na lang siya sa ugaling iyon ng kaibigan. Anong status ang pinagsasabi mo, Rita? Wala pang kami ni Larry. Hindi ko pa siya sinasagot. Alam mo naman na single ako. Gumisi ang kanyang kaibigan. Hindi pa? Ibig sabihin, may bala ka talagang sagutin si Mr. Idol. Single ang status mo pero hindi ka available dahil nandyan si Larry. Tumahimik ka nga. Saway so niya. Hindi siya tinigilan ng kanyang kaibigan sa pangaasar. Ultimo sa panaginip niya ay nandun ito. Pagdating nila ay hinanda ka agad niya ang emergency area malapit sa site. Nagtayo sila ng malaking tent dahil walang mga libreng building para sa medical facilities nila. Dok Ida, Mauna na kami. Kita na lang tayo bukas ng umaga. Magpapahinga na muna kami. Tumango habang nakangiti sa mga kasamahan niya. Siya kasi ang nangunguna sa medical mission ngayon. Sige, mauna na kayo. Susunod na lang ako pagkatapos kong ayusin itong medicine kit. Napahilot siya sa kanyang leeg nung maiwan na lamang siya mag-isa. Pagkatapos niya nang ayusin ang gamit nila, ay eh nagpasya siya na ayusin ang gamit niya. Nanlaki ang mga mata niya nung marinig na may nagkakagulo sa labas. Mabilis siyang sumilip sa pinto para tingnan kung anong meron. Dok Andres, kanina pa si Moymoy sa loob. Hindi pa siya lumalabas. Nakasara rin ang pinto at hindi pa mabuksan. nag import informa sa kanya ng nurse na nagbabantay. May susi ba kayo sa loob? Na-check niya na ba? Sorry dok, hindi pa po. Huwag kayong mag-sorry sa akin. Alam mo naman na from time to time, kailangan niyo siyang i-check. Pagkatapos niyang i-assist ang pasyente, sa kasya umuwi sa tent nila. Sumunod na araw ay pinatawag siya ng nakakataas ng doktor, ang acting leader nila ng grupo. Pupunta tayo sa nasalanta ng lindol. Mabilis siyang tumingin sa leader nilang doktor. Kung pupunta sila sa mga nasalantang lindol, ay ibig sabihin na inandun si Larry. Makikita niya ito. Kailangan niyan, Dok?" Kagad tanong. As soon as possible. Kailangan nila ng tulong natin. Hindi na kaya ng ospital ang mga medical care. Mas advanced tayo at mas maraming training kaya kailangan natin ng tumulong. Bago tayo aalis, ipangako nyo na babalik kayo ng buo. Mahirap ang mission na to. Buhay ng na mga nandun ang makasalalay dito. Nagkanya-kanya silang tango. Maghiwalay sila para mag ng gamit. Ilang oras rin ang biyahe nila kay Bina nung makarating sila sa camp. Larry! Mabilis siyang yumakap sa lalaki nung makita ito. Ilang araw niya itong hindi nakita simula nung umalis siya para sa medical mission at ito naman para sa trabaho niya. Bakit ka nandito? Gulat nitong tanong nang harapin siya ng lalaki. Pinadala kami ng ospital para tumulong sa mga tao na salanta ng lindol. Kami rin ang gagamot sa iba pang mga survivor. Ayos ka lang ba? Sinuri niya ang mukha nitong may kaunting galos. Ayos lang ako. mag ka dito kasi baka biglang magkaroon ng aftershock. Hanggang ngayon ay danger zone pa rin ang area na to. Tumango siya habang nakangiti. Hindi ko yan kakalimutan, Chief. Si Larry ngayon ang tumawa. Ginulo pa nito ang maayos at mahaba niyang buhok. Halika na, may bibigay ako sa'yo. Binigay ito sa akin ng niligtas namin ng isang araw. Naisip kong ibigay sa'yo hindi naman siguro sing-sing yan, no? Hindi pa nga tayo, balak mo na agad mag-propose. Biro niya. Narinig niya itong napaubo. <laughs> Hindi yun sing-sing pero alam kong bagay yun sa'yo. Bumati sa kanya ang mga makakasalubong nila pati kay Larry. Hinintay niya ang lalaki sa labas ng tent nila. Nahihiya kasi siyang pumasok sa loob. Hindi nagtagal ay lumabas din si Larry at may hawak itong napakagandang kwintas ang lalaki mismo ang naglagay nun sa leeg niya. Bagay talaga sa'yo. Nakangiti nitong sabi. Thank you. Nagpakilala sila sa mga tumulong sa pag-rescue pagkatapos ay sinumula na nilang tingnan ang mga taong kailangan ng gamutin. Kinabukasan ay ganon din ang ginawa nila. Nagkaubusan na rin ang mga gamot dahil marami ang nagkakasakit. Hi, nandito ba si Larry? Magalang niyang bati sa mga workmates nito Nagkatinginan ang mga lalaki. Tila ay nag ang mga ito gamit ang mata nila, bagay na hindi niya maintindihan. May isang lalaki na lumapit sa kanya. Dok Andres tama. Bumalik sa site si Larry. Tutulong pa raw siya sa mga pagrescue ng mga nawawala. Baka raw may may buhay pa siyang makita." "Ano? Pero baka magkaroon ng aftershock ang lindol. Pumasok ba siya sa loob ng building?" Gulat niyang sabi. Hindi ko sigurado eh, pero sa tingin ko ay oo. Magkasama sila ni Chief Alfred na sumama sa paghahanap. Sabi pa nung isa, nagbigay siya ng maliit na ng ngiti sa mga kasamahan ni Larry bago umalis. Mabilis siyang pumunta sa cottage nila para kunin ang kit niya. Kailangan niya rin na pumunta sa site. Sana ay makita niya roon si Larry. Dok Andres, hindi kayo pwedeng pumasok sa loob. Masyadong delikado. Sinabihan din kami ni Chief de La Cruz. Inis siyang bumaling sa isang rescuer na humarang sa kanya. Doktor ako, mas kailangan ako sa loob. Hindi talaga pwede na pumasok sa loob. Masyado pa mapanganib pag pumasok kayo sa loob dahil baka magkaroon pa ng after siya kang lindol. Dito ka nalang maghintay sa labas. Dito na nalang din gamutin ang mga sugatan. Alam din nila chief ang ginagawa nila dahil pinag-aralan namin yun. Paliwanag ng lalaki. Napahawak siya sa kanyang sintido bago umatras Talagang bantay sarado ang pagpasok sa gumuhang parte ng building. Dahil sa malakas na lindol na naganap, tumulong na lang siya sa mga taga-rescue habang hinihintay niya na lumabas si Larry. Pero habang tumatagal ang oras ay nag-aalala siya. Malakas ang nangyaring lindol kaya natatakot siya sa posibleng mangyari. Lumipas ang oras at habang patagal ng patagal ay hindi siya mapakali. Lumini pa ng isip niya sa maaaring mangyari kay Larry kahit kailangan niyang mag-focus. Noong makarinig siya ng ingay, mabilis siya na tumakbo sa palabas. Na-rescuer noong makita na may buhat ang mga itong lalaki. Napatakip siya ng kanyang bibig noong makita kung sino ito. Anong nangyari? nag sa lubong niya sa mga ito. Nakulong sila sa loob dahil sa aftershock. Walang malay noong nakita namin si Lari. Agad niya itong pinulsuhan. Dumaan na ang kaba sa kanyang puso noong hindi niya maramdaman ang paghinga ng lalaki. Ibaba siya, bilisan nyo. Nagtinginan ang mga may buhat sa kanya dahil sa sinabi ng doktora. Napamura siya bago binigyan ng tingin ang mga ito. Ibaba niyo na siya! Hindi humingi sa lari! Sigaw niya. Napasingha pa mga ito dahil sa sinabi niya. Agad na sinunod ng mga ito ang kanyang Sinabi. Nang tuluyan nang maibaba si Larry ay sinimulan na niya ang CPR. Binigyan niya ito ng hangin. Larry, please, huminga ka, gumising ka. Pagmamakaawa niya. Tawagan niyo si Doc Rita. Sabihin niyo na may emergency dito sa site. Magpadala ka mo siya ng ambulance. Utos niya sa kapwa niya nurse na nanonood sa kanya. Larry, natigilan siya at napayoko nung marinig itong umubo Pinulsuhan niya ulit ang lalaki. Laking pasalamat niya nung maramdaman ang paghinga nito. Nagiging maayos din ang lahat. Bulong niya sa tainga ng lalaki. Nang dumating si Larita dala ang sasakyan ay dinala na ang lalaki sa treatment area nila. Marami ang mga sugatan doon. Anong nangyari kay Larry? Gumuhulit ang site dahil sa nangyaring aftershock. Nadaganan si Larry dahil niligtas niya yung babaeng bunti sa loob. Hindi siya agad nakalabas dahil wala pang maayos na daan. Kumusta na ang babae? Ligtas na mga ito dahil kay Larry. Nasa facilities na rin ang bata. Bukas dadali na sila sa ospital para mas maagapan lalo na kulang pa sa araw ang bata. Pagod na pagod siya buong maghapon sa pagtulong sa mga tao. Bago pa siya bumalik sa tent nila ay dinaanan niya muna ang lalaki. Maayos na ito kaya wala na siyang dapat pang ipag-alala. Lumipas ang tatlong linggo ay nasa site pa rin sila. Pero kumpara noon ay mas maayos na ngayon. Huminga siya ng malalim at pinikit ang mga mata niya sa madaming nangyari ngayong araw. Sa tingin niya ay sasabog na ang kanyang ulo. Wala siyang maayos na tulog. Dok Ida, may dinala akong pagkain para sa iyo. Kanina ka pa nagtatrabaho. Gumiti siya at tinanggap ang binigay na pagkain ni George na isang nurse. Noong makaalis ito ay sakto naman na dumating si Larry. Nakakunot ang noon ito habang tinitingnan ng nurse papalayo. Sino yun? Tanong niya. Nagtatakang tinignan niya ang lalaki. Si Nurse George. Bakit? Anong problema mo sa kanya? Nag-uusap lang naman kami tungkol sa pasyente. Lapitin ka talaga ng mga nurse at doktor ano? May bahid ng inis ang puna nito Salubong ang kanyang kilay habang nakatingin sa likod niya na kumakain ng sandwich. Kahit hindi siya lumingon sa kung ano ang meron sa likod niya, alam niya na iyon ang mga katrabaho niyang doktor. Iniisip niya palang sinabi nito ay matatawan na siya. Hindi siya lapitin ng doktor. Ginagawa lang nila ang trabaho nila. Napalabi siya. Siyempre, dahil nagtatrabaho ako sa ospital kaya marami akong kilalang doktor at nurse. Ano na namang emergency responder ang mga kasama ko? Tumaas ang kilay nito dahil lang ng mahina niyang napahalakhak. Bakit? Bawal ka bang kasama? Sa pagkakaalala ko, meron kang boyfriend responder. Kaya dapat lang na makikita nilang magkasama tayo. Kung naiingit sila, huwag nila tayong pakialaman. Mabuti kung may natutulong silang mabuti para sa atin. Tinignan niya ng seryoso ang mukha nito. Ang dami mong sinasabi. Opo, hindi bawal ang kasama kita dahil boyfriend kita. Pero pag nasa trabaho, hindi mo ako girlfriend. Doktor ako. Rescuer, fireman ka. Nagselos ka ba sa kanya? Agad itong umayos ng kanyang pagkakaupo dahil sa sinabi niya. Bakit ako magseselos kung akin ka naman talaga? Dadaan muna siya sa akin bago kanya makuha. As if naman napapayag ako. Kukukulang ang katapat niya. Parang may pumitik sa isip niya tinignan niya ang lalaki. Naalala ko, kailan ba kita sinagot? Sa pagkakaalam ko, maniligaw kita. Nililigawan mo ko. Napakamot ito sa ulo niya. Aalis na ako. Mabilis lang hinawakan ng kamay nito o para pigilan nito. Teka, saan ka naman pupunta, Chief Larry de la Cruz? Iiwan mo ba ang girlfriend mo habang kinakausap ka niya? Ha? Huh? Bakasang gulat at kaguluhan sa mata niya nang lumingon ito sa kanya. Anong ha? Sinasagot mo na ako? Gulat nitong tanong. Dahan-dahan siyang tumango. Bakit? Ayaw mo ba, chief? Pumiling ang lalaki. Malakas siyang napatili nung buhatin siya nito at inikot sa hangin. Sabay silang dalawa ng natawa. Lumipas ang dalawang buwan ay... Masasabi niya na ayos lang ang lahat sa kanilang dalawa ni Larry. Nakabalik na sila sa Maynila. Ilang araw pagkatapos nung sinagot niya ito. Nandito sila ngayon sa kondo nito at para manood ng movie. Day off nilang dalawa pareho at dito na isipan ni Larry na tumambay. Larry, ikaw na ang magbukas ng pinto. Baka yung order ko na yun. Kagad itong sumunod. Susundan niya sana ito pero Nagulat siya noong hindi pagkain ng dala. Bagkus ay nandun ang magulang niya at seryoso ang muka. Napakagat siya sa ibabang labi pagkatapos lumapit kay Larry. Hinila niya ito sa likuran niya at hinarap nilang dalawa ang kanyang mga magulang. Ma'am, Dad, hindi niyo sinabi sa akin na pupunta kayo ngayon. Sino siya? Tanong ng kanyang ina. Nalnaki ang mata niya nung biglang maglabas ang kanyang ama ng baril. Tinutok niya yon kay Larry. Dad, kumalma kayo. Makinig muna kayo sa sasabihin ko sa inyo. Ibaba mo yung baril mo dahil hindi mo yung kailangan. Pagpapakalma niya sa kanyang daddy dahil nakatutok ang baril nito kay Larry. Hindi na inaasahan na pupuntahan siya ng mga ito ngayon. Hindi pa nito alam na may kasama siya rito at ang boyfriend niya si Larry. Siguro ay may nag-report sa kanya. Sino ang lalaking yan? Dad, si Larry. Boyfriend ko napasinghap siya dahil sa baril na hawak nito. Dad, malaki na ako. Hindi na ako bata. Apat na taon pa ay lampas na ako sa kalendaryo. Wala po akong gagawing masama sa anak niyo, sir. Hindi ko po siya sasaktan. Mamahalin ko siya katulad ng pagmamahal na binibigay niyo kay Ida. Sabat naman ni Larry sa kanyang tabi. Pagdating sa anak ko, walang pangako ko na pinaniniwalaan. Madaling magsalita pero mahirap gawin. May oras ka pa para bawiin ang mga sinabi mo kung hindi mo naman yun kayang patunayan. Alam ko po ang sinasabi niyo. Handa akong patunayan sa inyo. Matapang na sagot ni Larry. Sino ang magulang mo? Kailangan naming mag-usap sa lalong madaling panahon kung hindi. Dad naman! Boyfriend ko pa lang po siya. Wala kaming ginagawang masama. Alam din naman ni mami ang tungkol sa amin. At pumayag naman siya. Hindi pa kami magpapakasal maaga para roon. Kumalma po kayo. Alam ng mami mo pero hindi niya sinabi sa akin? Hindi makapaniwala ang tanong ng kanyang ama. Nagkatinginan silang dalawang mag-ina. Siguradong magtatampo na naman ito. Huminga siya ng malalim. Inaasahan niya itong mangyayari. Kasi dad, naghahanap ako ng tamang timing para maayos na ipakilala sa inyo si Larry. Tingnan mo nga kanina, muntik mo ng barilin. Kahit na, dapat sinabi niyo sa akin. Love, may karapatan akong magalit ngayon. Sir, alam kong hindi kayo maniniwala sa hindi ko sasaktan ng anak niyo. Pero pangako ko sa inyo, totoo ang nararamdaman ko para kay Ida. At handa akong pakasalan siya kung gugustuhin niya. Tinignan niya ito. Hinawakan ito ang kamay niya ng mahigpit. Pinaglaban nila sa isa't isa sa harapan ng kanyang mga magulang. Paglipas ng dalawang buwan ay hindi siya sigurado kung payag na ba ang kanyang daddy pero hindi naman ito tumutol. Hindi ka ba talaga makakapunta? Malungkot na tanong niya kay Larry. Awarding nila ngayon sa Maynila dahil siya ang isa sa mga most outstanding doctor sa Pilipinas. Pero kahit gusto niyang pumunta si Larry ay hindi ito dahil may trabaho ito ngayon. I'm sorry Ida, hindi ako pinayagan na umalis. May kailangan din akong ayusin dito sa opisina namin. Mamaya pwede akong pumunta sa kondo mo pagkatapos. Ubi nga siya ng malalim. Hindi ako uuwi mamaya sa bahay dahil gusto mag-celebrate ni Daddy kasama ako sa bahay namin. Gusto mo bang sumama sa akin? Sige, hahabol ako para makasama sa celebration mo. Bye na. Malungkot niyang paalam. Smile love, baka sabihin nila hindi ka masama sa nakuha mo. Don't forget na kahit hindi ako makaka-attend dahil sa trabaho ko, proud na proud ako sa'yo. Pinilit niyang umiti. Masama talaga ang loob niya pero wala siyang magagawa. Nagsimula ang event. Maraming mga kilalang panauhi ng dumalo lalo na ang Department of Health Secretary, mga kilalang doktor sa industriya. Noong matawag ang pangalan niya ay ngumiti siya sa mga tao. Lahat na mga matay nasa kanya hanggang sa makaakit siya ng stage para magbigay ng speech. First of all, gusto ko magpasalamat dahil na-acknowledge niyo ako bilang isang doktor. Hindi ko talaga to inaasahan dahil normal na gawin ko ang trabaho ko. To East West Hospital, salamat sa pagtanggap sa akin. Salamat din sa pamilya ko na palaging sumusuporta sa akin and to my boyfriend. Hindi ko maaabot ito ng mag-isa. Para sa akin, success namin to. Bilang isang doktor, Gagawin ko ang trabaho ko, may bayad man o wala. Tutulungan ko ang mga taong may kailangan ng tulong ko. May makukuha man akong reward o wala. Gumiti siya. Nagpalakpakan ang mga ito. Bakas ang paghanga sa mukha nila. Sana ay maging inspirasyon siya na mga taong may pangarap. Nanlaki ang mga mata niya nung makita ang pamilyar na lalaki na nasa tabi ng magulang niya. Nakangiti ito katulad ng iba. Nakatingin ito sa kanya na may paghanga. Nang buwa siya ay tumayo ito. Sinalubong siya ng mahigpit na yakap. Mahina niyang hinampas ang balikat nito. Congratulations, Doc Andres. Matamis na bati ni Larry. Yumakap siya sa lalaki. Salamat sa pagpunta mo kahit na busy ka sa trabaho. Akala ko talaga hindi ka pupunta. Nagsinungaling ka lang pala. May bahid ng hinanakit niyang sagot Inayos nito ang ilang hibla ng kanyang buhok na tumatakip sa kanyang muka. Bakit naman ako hindi pupunta kung may girlfriend akong may awarding ngayon? Isa siya sa pinakamagaling na doktor dito sa Pinas. Tagswerte-swerte ko dahil ako ang boyfriend niya. Proud niyang sabi habang nakangiti. Mas napangiti tuloy siya. Ang swerte ko rin dahil nandyan ka. Siguro hindi ko rin maaabot ang bagay na to kung wala ka sa tabi ko ngayon. Kinulo nito ang buhok niya Siyempre, makukuha mo yan. Ang galing-galing mo kaya. Nandito ako para sumportahan ka. Una pa lang ay ikaw na ang pinakamagaling na doktor para sa akin. Wala nang ibang mas gagaling pa sayo. Para sa akin, nasa taskan nilang lahat. Mahigpit niya itong niyakap. Pinatakan ng lalaki ang noon niya ng magagaan na halik pagkatapos ay niyakap din siya nito pabalik. Noong dumating ang araw ng kasal ay hindi mapakali si Larry sa kanyang pwesto dahil habang hinihintay ang pagdating ng bride niya. Alam niyang hindi siya tatakbuhan ni Ida pero halo-halo ang emosyon niya. Pare, para kang maiihi sa pantalon mo. <laughs> hindi yung tatakbo si Doc Ida sa'yo. Baka na late lang. Tense na tense ka kagad. Saway sa kanya ni Ben. Tinignan niya ng masama ang kaibigan dagdag nadagdagan ang kama dahil sa sinabi nito. Sa kasal mo, wag mo akong kukuni na best man dahil ganyan nang sasabihin ko sa'yo. Asik niya. Tinapik nito ang balikit niya habang tumatawa. Nasa tamang tao ka kaya wala kang dapat alalahanin. Normal lang talaga minsan ang nahuhuli o napapaaga. Nandiyan na ang bride, maganda na kayo. Narinig niyang sabi ng organizer Mabilis niyang inayos ang kanyang tayo nung nagsimula ng tumugtog. Pagbukas ng pinto ay parang nahulog ang puso ni Larry nung makita kung gaano kaganda ang magiging asawa niya. Kahit nakatakip ng veil ay bagay na bagay sa kanya. Pati na rin ang puting gown na siya na mismo ang nagpagawa. Bumilis ang tibok ng puso niya. Tila'y ay bumilis din ang oras. Ngayon ay nasa harapan na niya ito. Matamis nang umiti sa kanya si Ida. Ikaw, Larry, ah. wag mong sasaktan ng anak ko kundi ako ang makakalaban mo. Prinsesa ko to. Hindi ako handang magpakasal siya. Kung ayaw mo sa kanya, ibalik mo lang sa amin. Huwag mo siyang saktan. Mahina siyang tumawa kahit ang totoo ay nagbabadya ng magluha ang mga mata niya. Hindi niya akalain na ikakasal na talaga siya sa babaeng mahal niya. Marami ang nagsasabi na kapag daw umiyak ang lalaki kapag nakasal, ay maglolo ko ito gusto niyang patunayan na mali ang pag-aakala ng mga iyon ng mga tao. Paglipas ng tatlong taon, ay sinimulan na ni Navina at Larry ang bumuo ng pamilya nila. Mahal pa rin naman nila ang kanilang trabaho pero pangalawa na lang yon sa prioridad nila. Mas nakatuon ngayon ang atensyon nila sa pamilya. Lalo pa na ngayon ay buntis na sa panganay nila si Ida. Larry, sumipa si baby! Masayang sabi niya sa kanyang asawa habang hawak ang tiyan. Mabilis nitong binitawa ng hawak niya bago tumakbo palapit sa kanya para pakinggan ang pagsipa ng kanilang anak. Hi hey baby, excited ka na bang makita kami? Okay lang na maging hyper ka pero wag mong pahirapan si mami ah. Good boy ka lang, okay? Pagkausap nito sa anak nila, napangiti siya nung tumigil ito sa pagsipa, nagkatinginan sila ni Larry. Mukhang naiintindihan ka ng anak natin. Ngayon palang lang mapapaisip na ako kung kanino siya nagmana. Competitive si Larry na tumayo. Tinaasan niya ito ng kilay. Ang lakas ng loob niyang siya ang magiging kamukha ng anak niya. Wow oh, ah, puna niya dito. Ako ang magiging kamukha natin, sigurado ako dyan. Mahal na mahal kaya kita. Malakas ang jeans namin, kaya sigurado ako dyan. Maganda naman ang jeans namin oh. Mas maasar siguro si daddy kapag kamukha mo ang anak natin. Natatawang sabi niya, tumayo ito. Mahal na mahal ako nun ng daddy. Hindi lang niya talaga akalain na napaibig ako sa prinsesa niya. Hinalikan nito ang pisngi niya at niyakap siya. Naalala mo ba ang sinabi niya nung kinasal tayo? Natatawang tanong niya sa asawa. Mas yumakap ito. Siyempre, hinding hindi ko yun makakalimutan. Katulad kung paano kanya tinuring bilang prinsesa, gagawin naman kitang aking reyna. Excited na ako makita ang anak natin. Ilan ba ang gusto mong anak? Ikaw. Alam kong mahirap magbuntis kaya kung ilan ang kaya mo, yun ang masusunod. Gusto ko ng anim. Nakangiti niyang sagot. Nanlaki ang mata ni Larry nung makabawi ito. Ay agad nang umiti ng abot tenga. Gusto mo ng anim na anak? Hindi makapaniwalang tanong sa kanya ni Larry tumawa siyang tumango. May pera naman tayo kaya kayang-kaya nating buhay ng anak natin. Pero syempre, kung sobra naman na baka sabihin nila na anak lang ako ng anak. Syempre doktor ako, tapos ikaw palagi ka rin nasa trabaho. Sa so, tingin mo kaya natin ang anim? Naglalambing na yumakap siya sa bewang nito. Kung para sa kanya ay alam niyang kaya niyang buhayin at palakihin ang anim na anak. Syempre naman, Lumipas ang ilang buwan ay mas naging maingat siya dahil kabuwanan niya na. Naka-day off siya sa trabaho dahil ayaw talaga ni Larry na magtrabaho siya kahit magbigay lang ng medication at orders. Tasa ng asawa mo, Dok? Bakit mo hinahanap ang asawa ko? Masungit niyang tanong. Malakas na tumawa si Rita kahit wala naman talagang nakakatawa. Ano ka ba, Dok Ida? Hindi ko gusto ang asawa mo, no? Engage na rin kaya ako? Malapit na kaming magpakasal kaya ako nandito. Tinatanong ko lang kasi iniwan kanya niya na wala kang kasama. Anytime ay pwede ka ng mga anak. Kaya dapat nandito palagi siya para may kasama ka na tutulong sa'yo. Paliwanag nito. Naiintindihan naman niya. Inaasar lang naman niya ang kaibigan dahil matagal niya na itong hindi nakita dahil sa nakamaternity leave siya. May binili lang sa labas. By the way, congratulations. Pupunta ako sa kasal mo. Hindi ako pwedeng mawala doon. Thank you, Ida, ha? Nagulat talaga ako nung nag siya dahil akala ko wala siyang balak na pakasalan ako. Sus, ano ka ba naman? Baka pinaghandaan niya yun. Alam kong mahal ka ni Josh dahil nakita ako yun habang magkasama kayo. At saka, eight years na kayo, no? Alam kong nakaplano na rin ang pagbuo ng pamilya kasama ka. Naiiyak na siya nitong hiniyakap. Silang dalawa noon ni Larry ay umabot sila ng tatlong taon bago nagpasya na magpakasal at bumuo ng pamilya. Sila Rita at Josh pa kaya? Rita, nandito ka lang pala. Pareho silang napalingo ng marinig ang boses ng kanyang asawa. Tumayo at yumakap dito bago ginaya para balik kay Rita. Nakita ako na yung gusto mo. Maghanap pa ako sa food court kaya natagalan ako. Mabilis siyang umiling. Hindi naman siya na boring dahil kausap niya si Rita. Ayos lang, alam mo bang nag-propose na si Josh kay Rita? Masaya niyang balita. Hindi ko alam. Hinampas niya ang balikat nito. Minsan din talaga ay e, balim si Larry. Umiwi ito dahil sa si ginawa niya. Sorry, sorry. Napatigil sila sa paghaharutan nung makarinig silang dalawa ng pagtikim. Naalala niyang nandito pa pala si Rita. Dapat pala sinama ko si Josh para hindi ako nainggit sa inyong dalawa. Nakalimutan niya yata nandito pa ako. Kumawala siya sa pagkakahawak sa braso niya bago nilapitan si Rita. Pasensya ka na, si Larry kasi. Nang bumaling siya kay Larry ay tinaas nito ang dalawa kamay parang sumusuko. Yes, Commander. Nasalanan ko. Ang cute dalawa. Sana ganyan din kaming dalawa. Of course. Iyahanda ko lang tong pinabili ni Ida sa Sandali. Hindi pa nakakahakbang paalis si Larry nung bigla siyang napadaing sa sakit sa tiyan Nagaalala lang lumapit sa kanya ang asawa, ganun rin ang kanyang kaibigan. Ayos ka lang? Hindi ko alam, sumasakit ang tiyan. Ah. Hindi niya natuloy ang kanyang sinasabi nung mapatili si Rita. Nilingon niya ito. Pumutok ng panobigan ni Ida. Buhatin mo na siya Larry, Manganganak na siya. Mabilis siyang binuhat ng kanyang asawa. Maingat niya itong isinakay sa backseat at tinabihan ito ni Rita habang siya ay nasa unahan para magmaneho. Lari, bilisan mo kahit kaunti lang. Baka dito na mga nagsasasakyan si Ida. Narinig niya pa ang pagmumura ng asawa. Okay, kinakabahan ako. Malapit na tayo. Hangin there, Ida. Mas lalo na nga ata akong mapapaanak dito sa sasakyan ng wala sa oras dahil sa iyo eh. Namimilipit sa sakit niyang bulyaw sa asawa. Para akong mga anganak. Napapikit siya sa naging sagot ni Lari. Noong makarating sila sa ospital ay mabilis siya nitong minuhat at dumiretso sila sa delivery room. Lalabas na talaga ang bata na mamawis ang buong katawan niya. Mrs. Suarez, kaunti na lang at makikita ako ng ulo ng bata. Umugot siya ng malalim at malakas na umire. Nangihina siyang nahiga na may ngiti sa labi noong marinig niya ang iyak ng kanyang anak. Congratulations Mrs. Suarez, it's a healthy baby boy. Nasilayan pa niya ang mukha ng kanyang anak ngunit dahil sa pagod ay tuluyan na siyang nilamo ng kadiliman. Noong magising siya ay ingay ng tao sa paligid ang una niyang narinig. Bungungan sa kanya ang kanyang mag-ama. Buhat ni Larry ang kanilang anak sa mga bisig nito habang napapalibutan ng na mga taong kilala nila. Gising na si Ida! Sigaw na narinig niyang boses yun ng ina. Lumingon sa kanya si Larry. Maliit siyang umiti nung magtama ang mata nilang dalawa. Umupo ito sa upuan malapit sa hospital bed at hiniga ang anak nila sa kanyang tabi. Lumiba sa mga tao sa loob kaya silang tatlong na iwan. Kamukha ko siya, Ida. Thank you. Nakita nga ang nagbabadyang luha sa mata nito kaya natawa siya. Ang unfair naman. Ako ang napagod at nadala sa kanya pero ikaw ang kamukha. Hindi na wala ang ngiti sa labi nito. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin nung una ko siyang nakita. May anak na talaga tayo. Hinawakan niya ang kamay ng asawa. Sigurado kung mamahalin ka niya, magiging isang mabuting ama ka. Anong gusto mong ipangalan sa kanya? Tinignan siya nito. Seryoso ako. Anong gusto mong ipangalan sa kanya? Gusto kong ipangalan siya na Larry. Dahil Larry ang gustong ipangalan ng asawa niya sa kanyang panganay na anak ay yun ang sinunod nila. Pero ayaw niya namang maging junior ito kaya nagpa siya silang dagdagan ng pangalan nito. Sa huli ay kinawa nila itong Larry Dian Suarez. Ako na ang magbubuhat sa apo ko. Hindi niya mapigilan, hindi mapailing habang nakatingin sa pamilya at kaibigan nilang pinag-aawayan kung sino ang nagbubuhat kay Dean. Kakabalik pa lang sila sa bahay nila. Hindi pa masyadong nakakagalaw dahil masakit pa rin. Bago pa lang siyang makaanak katabi niya ang asawa. Katulad ng reaksyon niya ay kagaya rin ng reaksyon nito. Ingatan niyo ang anak ko. Hilong-hilo na yan kasi pinag-aagawan ninyo. Saway niya habang hawak ng noo. Ang cute kasi ni Dean. Siyempre kamukha ako. Nakuha ng anak ko ang lahat. Siniko niya ang asawa dahil sa sinabi nito. Natatawa siya nitong nan pagkatapos niyakap. Sigurado siyang mapupuno ng pagmamahal ang mga anak nila. Marami ang tao na nagmamahal sa kanila. Ngayon, kahit si Din pa lang ay gusto ng lahat na mag-alaga sa kanya. At dyan na po nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Doctor's Boyfriend. If you like the story, please don't forget to like, comment, share, and subscribe for more wonderful stories. Hanggang sa muli, paalam!